maramihan to. So, malaking kutsara yung ginagamit ko. Tapos, i-add natin yung sugar. Sugar, pwedeng 2 tablespoon or 3. Depende kung gaano katamis yung gusto nyo. So, ako, siguro 2.5. Tapos, hot water para pampatunaw. 3 tablespoon din. Pero dahil nga malaki, pang maramihan to, dito sa malaking spoon yung ginagamit ko. So, 1, 2, 3. Okay. Ayan. So, magmi-mix na tayo. Pasak muna natin siya. Okay, so next step, pour the milk onto the glass. Siguro mga half lang siya. Okay. Depende sa inyo kung anong gusto nyo. Tapos, lagyan ng konting ice. So, kailangan mauna yung ice. Kasi ilalagay sa ibabaw yung Dalgona Coffee. Mga 3 ice lang. For finishing touches! Kailangan ma-cover yung buong baso eh. So, kung gusto nyo mas makapal, pwede rin naman. Basta ma-cover lang siya. And here's our very own Dalgona Coffee!